Hello mga ka-wellness, in this short video ay sasagutin natin ang katanungan ng isa sa ating mga viewers. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe para ma-update ka sa lahat ng ating ginagawang video. Ang katanungan niya ay kung kagagaling lang sa ubo tapos umubo ng tuyong dugo, normal lang ba? Okay, sana mapansin. Ang tuyong ubo or ang dryness, ayan, dry airways, ayan, nagiging epekto ito ng, ayan, nose, larynx, and pharynx and co-scooping up phlegm when loud. Ayan, this dryness, ito yung panunuyo ng ating lalamunan at inuubo tayo pan the result of a cold. Ayan, dahilan ito ng cold, flu, or allergy, or as a result of persistent coughing, ayan, kaya pa nagiging dahilan na palagi pong inuubo or, ayan, sneezing. It leads to irritation ng ating mucosa lines, ng airways leading to micro wounds and scant bleeding. Ayan, kaya naman sa sobrang pag-ubo natin ay nagkakaroon po ng sugat yung ating lalamunan. Kaya naman po kapag dumudura ay meron pong nasasamang dugo. Okay, this is not, hindi po ganun ka, ayan, lala yung ganitong mga problema po sa pag-ubo. Ayan, yun yung mga common causes niya. Kapag kayo po is may flu, meron kayong allergy or cold, ayan, na inuubo kayo and then dry po yung inyong lalamunan. Kaya po nagkakaroon siya ng scant or nagkakasugat po siya, nagkaka-wounds and scant bleeding. Kaya po kapag umuubo kayo may kasamang konting dugo. So I hope na